Hi guys, welcome back again to my channel. Ayan, continue ko po yung pag-unboxing ko ng aking mga Christmas gift. So ayan. So pinaulan na ako ng gift ng family ko. So ayan. Unbox ko po itong warm mug. Kasi alam na yung hilig ko mga pwede. Sorry. Ayun. Nahulog siya. Ilalagay ko yung tapos ko. Bibili pa ako ng sakit na medyo maliit siya. Kasi maliit ito. Tapos ito ko lang. At ito yung kanyang spoon. Ito maganda siya. Continue with the guys. Ito guys. Wow. So, I can put some dito yung mga cards ko. Yung insurance cards. Ganyan. Napakaganda. Ayan. Napakaganda guys. Napakaganda. Itong packet nito. Wallet. Ano lang siya. Napaka-comfortable lang siya.
more blessing for them to come kasi napaka-generous nila. And thank you Lord and for that such people na binigay mo sa akin na napaka-generous po. So, maraming salamat. More blessings to come. Thank you. Bye. Everyone guys, ito to be continued ang aking Christmas gift. Ito pa rin natanggap ko. Kay Auntie Jamie, yung kaibigan namin ni Amo na din, Catholic din siya na aming kaibigan ni Amo. Actually, kaibigan din siya ng father namin sa Twoll before na pinag-servisyohan din namin about siguro mga more than 3 years din nag-serve si Father Renzo sa Twoll Church. Kaya ayan. So, magkaibigan sila ni Father Renzo. So, ayun na, alam niya na naging altar server ako ni Father Renzo on Saturday group before. Kaya ayan, medyo close na din kami. At saka hindi lang naman marami na yung binigay sa akin. Binigyan na rin ako ng kinuha niya ako ng card before sa Science Museum. So, hindi ko pa na-renew kasi syempre hindi pa talaga maayos yung sitwasyon dito. Pero, napaka-generous niya po sa akin. So,